Yo, what's up? Nagbabalik na naman tayo, no? Dahil nakasweldo na nga tayo kay YouTube at naglolo ko yung PC natin na pang-edit. In-upgrade na lang natin muna yung PC natin. Ayan, no? Napakaliit lang kasi nung kanyang heatsink fan. Nasira kasi yung kanyang AIO na heatsink fan na napakaganda. Pero mas i-upgrade natin siya ng napakalupit pa. At kung gusto nyong mag-avail ng product na to, no? Nasa description yung link. Ito kasi yung dati niyang temperature, umaabot ng 68 kahit wala akong ginagamit. Ayan, tapos in-install na natin. Ito, napakalaki. Dual fan siya. Grabe, oh. Napakaganda niyan. Ayan, nasa description yung link kung gusto nyo nga pala mag-avail, inuulit ko. At ito na yung kanyang temperature pagkatapos natin siyang na-install. 39 or 40 degree. Galing siya ng 68 at nag-upgrade na rin tayo ng power supply natin. Dahil nga malaki-laki yung heatsink fan, baka hindi kayanin ng power supply natin na 500 watts. Ayan, nag-upgrade na rin tayo para sa pag-aabang ng pang-upgrade natin ng GPU. Sana makabili tayo, no? Kaya mag-subscribe pa kayo sa akin. Ito yung binili natin na power supply. Grabe, napaka solid nito. Good item. Ayan, nasa description din yung link kung gusto nyong mag-avail. Napakaganda nito, solid to. Plano ko nga pala na GPU yung 2060 na RTX ata yun, no? Saan makabili tayo. Ayan. And then bumili na rin ako ng tester para sa ating power supply. I-test ko lang din to kung goods. At saka yung luma niyang power supply, i-test ko para baka mabenta ko pa. Sayang din, kasing-kasing din yan. Ayan, napakagrabe. Solid to, tataas na namang kuryente namin na ito. Para nga pala sa mga tropa natin dyan na mga motovloggers, no, kung gusto nyong mag-avail ng sticker, i-PM nyo lang ako, no. 400 PHP, 100 pieces na vinyl sticker. Quality, super quality, waterproof. Laminated na rin siya sa glossy, no. Napakamura, saan pa kayo? So sabay-sabay na tayong mag-vlog. Kita-kits tayo sa kalsada. At eto nga pala ay i-upload ko pala to sa aking gaming channel. Ayan, ito yung resulta ng tester, all goods. Bumili na nga rin pala ako ng mouse. At eto na nga rin yung mouse na binili ko, no. Sana makaalis na ako sa Guardian na rank dito sa aking Dota to na nilalaro. Wala stick to, hindi na ako nakaalis dito. Hard stock sa Guardian na rank. Okay na okay itong mouse na to, no? Nasa description rin nga pala yung link nito. Eto nga pala yung class A lang na Logitech. Parang around 200 lang to. Yun lang. Like, share, and subscribe. See you on the road, mga tropa. Dying Records. Chill lang, relax, ngiti. Chill lang, relax, ngiti, ngiti, ngiti. Chill lang, relax, ngiti.